Ginawa ko talaga yung anak ko na ako'y ano na mag Sprinkle. Beho. Come. Not in your lips, ha? Lipstick. Lipstick. Huh? And my nose time. Nose. Bibili na naman kami bukas, guys, kasi ubos na yung kanya. Yung kamay niya, oh. Kaligayahan talaga. Pag mga baby, guys, ganun lang talaga. Hayaan sila sa kanilang mga gustong gawin. As long as hindi nila kinakain, hindi nila nilalagay sa kanilang ilog yung mga kanilang mga ginagawa. Kahit naman madumi-dumihan ka, yan, ganyan. Yan, idamay-damay ka na sa kanilang ginagawa. Okay lang. As long as na happy sila and may natutunan din naman yan sila, guys. Kaya tingnan mo yung anak ko, tinitingnan niya dito. Tinitingnan niya yan dyan. I want to see my toe. Yeah. Sparkly. Yeah, right there. Let me see. Yeah. Sparkly. See? Kasi ganyan talaga ang mga bata, guys. Kasi katulad nito ngayon, yung aming bed is madumi. So, kailangan naman labahan yan. Tsaka huwag kayong magalit kung gumagawa sila ng mga dumi. Kasi that's their job. Diba? Job nila yan na gumawa sila ng kalat, gumawa sila ng dumi. Yan ang kanilang mga trabaho. Na kahit itong mga ano namin, yung asawa ko, nagagalit yung asawa ko dito. Yan, nagagalit yung asawa ko kahit yung mga ganyan yan. Yan, oh. Madumi, diba? Yes, baby. O, diba? Oh. Nagagalit yung asawa ko, guys. Nagpapakapal lang ako talaga ng mukha at ang lagi kong sinasabi, at least may natutunan yung anak mo. Ganun lagi ang sinasabi ko. Ako na may nai-stress ako, nagagalit ako, pero na talagang ina-adjust ko yung aking temper. At saka sinasabi ko, tinatanong ko yung anak ko, are you happy? Does that make you happy? And her answer is, are you happy? Yep. See? Does that make you happy? Yep. See, ganyan ang sagot ng mga anak nyo. And matuwa kayo. Huwag kayong magalit. Kasi alam nyo, guys, ang akin kasi, ang ano ko sa sarili ko is, at least active yung anak mo. Maraming mga nanay dyan ang umiiyak, yes, na umiiyak, na nagmamakaawa, humihingi na, Mommy, look. umiiyak kasi gusto nila na magiging active yung kanilang anak. And hindi active kasi sakitin. Ganun. Kaya ako pinapasalamat ko lang talaga na kahit yung anak ko gumagawa ng kalat, kahit kalatin niya lahat. Totoo, kinakalat niya to everyday yung room namin. Kahit na parang swimming pool pa nga minsan kasi ang daming tubig. Kasi may water gun siya. May water gun siyang maliit and may water gun siyang malaki. So, pag ginamit niya yung water gun niyang malaki, abay, parang swimming pool dito sa aming room. Nagkagalit naman ako. Pero, hindi ko sinasaktan yung anak ko. Wow, beautiful anak. Don't put in your lips, anak. Hey! Don't put in your lips. Agay, give me that. Give me that. O, see, parang ganun lang. O, di nag-aagawan pa kami, di ba? O, wala naman siya magawa kung kukunin ko talaga. Pero, hindi ko sasaktan yung anak ko. Wow! Pero hindi ko sasaktan yung anak ko. Hindi ko siya as in todo pagalitan ng bongga-bongga. Hayaan ko lang siya. Kasi, may natutunan yung mga yan. Hindi nyo lang minsan nakikita, napapansin, yung mga ginagawa nila, ay meron silang nagagawa na, alam mo yung nakakatuwa sa kanilang paningin, nakakatuwa sa kanila, ginagawa nila yan na as in, nalilibang sila. And, magkakaroon sila ng idea. Yun. Kasi yung ginagawa ng anak ko kanina, pinagmimix niya yung mga kulay-kulay. Pinagmimix niya. And nakakabuo siya ng mga ibang kulay. And look at this, ma'am. Look at ma'am. Look. She mixed the different color. Nagkakaroon ng result. So, ano niya na yung ibang kulay, pinagmimix niya sa ibang kulay, nag-iiba ang resulta. Parang ganon.
Kung ginawa niya, pinagmimix niya. Hanggang sa katagalan, pinagmix niya lahat. Katulad sa kanyang Play-Doh. Wala na yung Play-Doh niya. Oh, tapos na. Ubus na. Pero yung mga toys nandyan. Kaya, alam nyo guys, matuwa na lang kayo. Kung yung anak nyo gumagawa ng mga kalat, gumagawa ng mga kababalaghan yan, ng mga kababalaghan ng mga dumi, ayan. Gumagawa ng mga dumi, matuwa kayo. Kasi sa amin dito, yung room namin, yan sobrang makalat. And ang bed namin, makalat din niya. Yan. Pero, pinapasalamatan ko naman guys kasi ang laking na itulong din kasi yung anak ko at her young age alam niyo yung iba nga nagtataka yung ngayon ang pagpo-focus ko naman sa kanya ituturo ko start bukas magtuturo na ako sa kanya yung ABCD kasi tinuro ko sa kanya yan parang wala siya hindi siya interesado ABCD tsaka mga numbers. Kasi marunong siya mag-count 1 to 10. Tapos yung iba, medyo siya sa pataas, pa to 20. Pero, ipapakita ko na sa kanya yung mga numbers. Kaya ang ginagawa ko, binalik-balik ko. Tapos, from 10, pabalik, pababa hanggang 1. And, katapos niyan, magtuturo na ako ng ibang number. Yan. Ginawa ko naman na start kanina. So, nawalan siya ng gana. So, hindi pa siya as in interesado dyan sa numbers na pinagro-roll ko and yung ABCD. Ang alam niya lang is yung mga animals, yung mga shapes, yung mga ganyan. Alam niya yan. Yung mga numbers doon, magfo-focus ako niyan. Pero, alam niyo guys, tinuruan ko yung anak ko sa mga ganun yung pinapakita ko, yung mga ina-upload ko. Talagang as in ginawa ko din tong video na to kasi para someday makikita niya na ganyan siya. At her young age, yan, natutunan niya. Yan. Ako na may naniniwala talaga na kung ang nanay, kung ano yun kung sabi nila, kung batang matalino ay matalino talaga. Hindi kailangan turuan yan. Agoy, ginoo ko. Pero, yung anak ko talaga, kita ko yung mukha ng anak ko. Pero kailangan din talaga, guys, turuan. Tingnan mo yung anak ko. Kailangan din talaga natin turuan yung mga anak natin. Hindi natin iasa na mag-aaral naman yun sila ng kinder, ituturo sa mga teacher, yan. Kasi ang mga teacher is second lang yan. Agoy! Ginoo ko! No, mine really wrong. Second lang yan sila na magtuturo sa anak. Pero, Mommy, give me, baby. pero katulad ngayon, na ako nanay naman ako, wala nang ginagawa kundi focus sa kanya. So, ito yung mga tinuturo. Kaya yung asawa ko panay, bili ng mga books or mga whatsoever na kailangang ituro sa anak kasi at least kahit paano ma-prepare, ma-ready na siya na pag mag-start na siya mag-aral is meron naman siyang kaalaman. Hindi naman yung kailangang alam niya lahat kasi kung ano lang naman na ituro pero alam ko naman anak ko matalino guys. Siyempre proud lang akong nanay ha. Hindi ko naman siyempre tayong mga nanay, kaming mga nanay, proud kami na sasabihin namin ang anak namin ay matalino. Proud kami mga nanay na sabihin namin ang anak namin may alam. Kasi 'di ba at her young age, 3 years old, marunong na siya medyo nakaka-recognize na medyo alam na niya yung mga ibang shape, hindi man perfect, pero at least may idea siya na kahit hindi na siya maano sa square, hindi na siya maano sa rectangle, hindi na siya maano sa diamond, sa star, sa heart, sa circle, ganun. And sa mga animals, and sa mga ibang mga stuff, yung mga ibang mga something, mga kaigikan, alam na din niya. Yung mga fruits, yan, alam niya yung iba, yung mga pagkain, yung mga something ganun, alam na niya. So, yun yung kinakatuwa ako sa anak ko kasi alam na niya at hindi na siya yung ako kasi naman, ako ang klaseng nanay na ituro sa anak kung ano yung tama na halimbawa, cake. Ituro mo sa anak mo na cake yan. Ganon. Yung dangerous na hawakan, bawal hawakan, tinuturo ko din yan. And yung bawal kainin and poison, tinuturo ko din yan. And basta yung mga colors, ayan, alam ng anak ko din yung mga colors. Hindi mo na yan siya maloko pagdating sa colors kasi
alam na niya mga colors. So, kahit sabihin mo na red and the color is purple, hindi mo yan siya maloko. Alam na niya. And saka yung mga shape na yan. Ang hindi niya lang talaga as in maano dyan yung oval at saka yung wala dyan yung yung octagon at saka oval na lang ang kanyang hindi masyadong matandaan. Yes, baby? Tingnan nyo, guys. Yung trolls niya. Ang trolls, hindi naman yan ang nakalagay dyan. Tingnan mo, anong nagagawa niya sa kanyang pinagagawa sa sarili niya. Nailagay niya, diba? Mga kulay-kulay dyan. Mga empty na yan, wala nang laman yan. So, ang dapat nakalagay dyan ay mga mukha din ng mga trolls. Pencil. Pencil na kung saan wala pa'y takal. Nandun sa aming table. Ang ginawa naman niya doon, ang pencil guys ng mga trolls. Nano niya sa kanyang, kanyang mga play-doh. Sa play-doh niya. Pinudpura ng play-doh. Nandun sa table. Mamaya, maglilinis pa ako. Ngayon, maglilinis pa ako nito. Tingnan mo naman ang kanyang, bigay ng kanyang grandma. Sinigurado ko yung tali, yung buhok. Yan. Kasi, ang grandma niya nagbigay nito, napaka napakahalaga para sa akin. Kasi kung ano yung binibigay sa akin ng mother-in-law ko, sa akin at saka sa anak namin, talagang pinapahalagahan ko yun, guys. Kinikip ko talaga yan. Tsaka nandun sa aking luggage, ang mga something na binibigay, yung mga blanket, yung mga rug, mga ganyan, yung jewelry. Yan. Binigyan ako ng aking mahal na mother-in-law. So, kinikip ko yan. Tinatago ko din yan. Ito, tsaka binigyan si Daltia ng mga toys, yung dogs, yung kaya kinikip ko siya, talagang ayokong mawala siya. And look at our anak. Show me your face. Diba? I'm beautiful? Of course, you're beautiful. Yeah, I love you. You're beautiful inside and outside. Kiss me. Hey, kiss me. Don't say kiss me. Okay, ang daldal ko guys, so, yun lang ang aking ma-share kasi nasa mood akong magdaldal. Ayan. Don't put in your mouth. Tingnan mo. Diba? Diba? Ang kulit. Ang sabi na ano siya. Ganyan talaga. Kaya guys, sa mga nanay dyan, lalo na sa first time na magka-baby, yan, sa mga nanay dyan, ganun lang aking ma-advise. Yung mga anak nyo, hayaan nyo gumawa ng mga kalat. Yan. Saka hinahayaan ko yung anak ko maglaro ng mga lupa, yung lupa. Tapos, minsan nagjo-join kami, yan, sinasamahan ko yung anak ko maglaro kami sa lupa, dun sa likod ng shop namin. Hindi naman yun kasi alam mo, walang ibang tao pumupunta dito. Barbie! Barbie? Right there. So, hinahayaan ko yan, and talagang, kasi guys, kailangan yan, kasi, alam mo sa province namin, sa province namin, mas healthy yung mga batang walang slipper, and gusot-gusot yung mga damit, hindi sila sakitin. Ganun. Kaya ako naman, inano ko din yung anak ko, hindi ko naman pinapabayaan. Nag-guide ako, nakabantay naman ako, kaya hindi naman as in ganun Pero, mas allow ko yung anak ko na gumawa ng kalat, maglalaro ng lupa, ng dumi, madumihan yung damit niya. Kasi ako guys, wala naman akong pakialam kahit makailang beses yung anak ko magbihis ng damit. Naglalaba ako, pero washing naman. So, kahit ubusan mo yung damit na magsuot. wala akong problema gawa siya ng maraming labahin kasi washing machine naman. And hindi rin naman hindi katulad dito sa Philippines maglaba ka gamit yung mga kamay kasi isasampay mo doon. Dito
dito sa USA, guys, washing machine talaga. Washing machine tsaka dryer. Kasi wala naman kaming sampayan. Kasi yung walang sampayan. Di pwede magsampay sa labas. Or kahit magsampay man sa loob. Wala namang araw sa loob. Paano matutuyo, di ba? And then yung ilalagay namin yung aming aircon, diretso naman sa labas. Kaya hindi rin talaga pwede magsampay. Kaya washing machine and dryer. Kaya walang problema sa akin kung maraming kalat. So sa mga nanay siguro na kaya maintindihan ko naman yung mga nanay na bawal magdumi ng mga damit ng mga anak kasi nakakapagod din naman maglaba gamit ang kamay. Kita ko naman ganon. Kaya, pero yun ang mas maganda. Hayaan nyo yung anak nyo na ganyan. Ako kasi madami pa to guys, yung mga niya, yung mga pinagtuturo ko sa kanya. And madami kami, ito mga alphabet niya. Tuturo ko yung ito, na to, garbage na to, hindi namin to gagamitin. Bibili na lang kami ng bago kasi may mga ibang letters dito na mga litra na missing, gawa ng naman ang pinagpipent niya, pinagsusulat-sulatan niya, tapos yung iba pinagbabalik na niya. So, wala, garbage na to, hindi namin to kailangan. Pero ito, hindi rin. Wala na to. So, ang mga alphabet na ituturo ko sa kanya, yung mga small letter. Ito mga big letter, so hindi ko ituturo sa kanya yan muna. So, start muna tayo sa mga maliliit. And meron naman siyang books na magsusulat siya. Tingnan niyo naman nag-i-start naman yung anak ko. O, diba? Ang galing niya na. So, hindi tayo mag-expect ng kagandahang letra o sulat ng mga bata kasi bata pa yan. 3 years old yan. Hindi pa nag-aral yan. Oo, maldita ako pagdating sa ganyan. Ako mabait ako sa mabait. Maldita din ako sa maldita. Ganon ang ugali ko. So, ayan, pinagagawa niya. Wala pa kami as in sa iba wala pa. Pero pinagpipinturahan na niya. Pinagpipinturahan na niya yung mga animals dyan, mga something, pinagpipinturahan niya. Yung iba, clean pa yan. So, yan, magsusulat siya. Tuturuan ko na yan siya magsulat, guys. So, at least, honestly, papasok na sana siya, mag-aaral na sana yan siya kasi medyo nakaano naman siya ng mga shape, mga color, mga animals, mga something. Kaso lang, sa panahon ngayon, 'di ba? Alam naman natin sa panahon ngayon kaya. So, I think I have a little idea kung ano yung ituturo ko sa anak ko and para mas madali sa kanya na madali niya matutunan. Ganun. May matutunan siya kahit paano. Ganun. Ang daldal ko na guys, ayan. Okay, maraming salamat po guys sa walang sawang pagsuporta ng aming channel, ng aking mahal na anak. Yes. Ayan. Thank you so much po guys sa mga nanonood dyan sa aking mga palabas and sa walang sawang pagsuporta ng aking channel. Maraming salamat ho and alam ko naman ho kung sino-sino yung mga nanonood sa aking videos na nakasuporta sa akin and pag may time ako, alam niyo naman, sumusugod ako. Pag may time ako, bihira nga lang sa mga aking mga ka-friendship Whitey World here na napaka-supportive sa mga nanonood sa aking videos. Basta, I love you all. I love you talaga. Thank you so much. Ingat po kayo palagi. Mag-ingat po tayong lahat. Ingat po lagi. Okay? I love you. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Uy, bye-bye ang aking anak ah. Bye. Bye daw guys. Okay? Take care. I love you. Bye-bye.